Sa mga GoPro Hero 4 user dyan, baka di pa po kayo nag-update. Ngayong 2020, tuturuan ko po kayo kung paano mag-manual update dito sa GoPro Hero 4 natin. Para na. What up mga katots? This is your Kuya Emman again and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video mga katots, sa mga GoPro Hero 4 user dyan, baka di pa po kayo nag-update. Ngayong 2020, tuturuan ko po kayo kung paano mag-manual update dito sa GoPro Hero 4 natin. Para katot nga pala kay It's Me Matt, tineram akong green screen tsaka itong laptop niya. First, kailangan natin mga katots ay memory card ng inyong GoPro Hero 4 and memory card reader po. Ayan. Para sa laptop nyo po siya i-connect. Okay? Kukonect nyo po dito sa laptop nyo. Para makuha nyo na po kung paano natin i-download manual update para sa GoPro Hero 4. Okay, tuturuan ko na po kayo. Punta ako dyan. Wait lang. Tutok ko yung camera sa computer. Una, punta tayo ng Google Chrome. I-search nyo po is GoPro.com. Ay, wait. Pagdating nyo po ng GoPro.com, punta po kayo dito. Itong circle na to, support. Yan, GoPro Support Hub. Then, punta po kayo dito sa baba. Yan, ito po, sa baba. Camera Software Updates. Click nyo lang yan. Then, hanapin nyo po yung inyong product update. Yan, kung anong Hero 4 po ba kayo, kung anong mga GoPro gamit nyo. Hero 4 po tayo, okay? Then, yan, lumabas na po. Click nyo po ito sa baba. Update your camera manually. Okay? Yan. Ang bilis lang po, di ba? Tapos, makikita nyo po dito, camera information. Saan nyo po ba makikita yung digital serial number? Tapos, email address nyo po. So, makikita nyo po siya, mga katots, dito. Ito yung GoPro Hero 4 natin. Hindi ko sure kung sa lahat ng GoPro ba is ganito. Nakita nyo siya sa ilalim. Tatanggalin nyo po yung battery. Sa lagyan ng battery. Tapos ibabaliktad nyo. Yan po, yung serial number. Yung sa akin po kasi ito, yung serial number niya nabura na. So, problema to mga katots. Pero, ang kagandahan dito, meron pong ito QR code. So trinay ko kanina i-QR code to. Ito po yung lumabas. Tapos kagandahan lang, ayan, may QR code. Ito yung lumabas. Ayan, 'di ba? Ang galing ng QR code niya. So yan yung serial number ng GoPro Hero 4 natin. Kasi kung wala, iyari ako. Hindi ko na ma-update to. Pang graphics C. Ayan. Okay, tapos email address ko mga katots, ito EmmanTOTStv@yahoo.com. So kung gusto nyo makipag-collab sa akin yung mga product, pa-review, pa-unbox, feel free to email me at EmmanTOTStv@yahoo.com. Okay, so next step na po natin agad. Ito po, click nyo lang po ito, next step. Yan, download update. Pindutin nyo po agad yung download update. Ito, yan. Tapos may ito po sa baba, ayan, nagda-download na po siya dito sa baba. Wait lang po natin yan. Okay. So tapos na po siya mag-update. Ayan na po, no. So ipapasok na natin mga katots yung ating memory card. Yan. Sa laptop para makuha na yung update na bago. Para sa ating Hero 4. Yan. Na-read na po. So after nyo ma-read, search nyo na lang po dito para mas madali. Download. Okay. Yan. So, hanapin nyo lang po yung dinownload nyo. Tayo sa download. Ayan. Ito po.
Ito na po yung dinownload natin yung update. So, ang gagawin po natin dito mga katots is extract to update natin siya. Okay? Extract. Yan. Yan na po siya. Dito na po siya sa folder niya. So, after niya po i-extract, isi-send na po natin sa memory card. Send to. Ayan. Ito po. Send to. Hanapin niyo po yung memory card dito. Yan. So, ayan na po. Nililipat na po dito sa ating memory card. Ayan. Lipat. Ito po. Nakikita niyo po ito sa kabilang gilid. Yan. Ayan po. Nililipat na. So, done na po. Ganun lang kabilis na nalipat sa memory card. Double check nyo na rin kung nandyan nga ba. Ayan. Okay. Andyan po yung software nya. Ayan po. Kitang-kita nyo camera firmware. Kung ano man po yung bagong ibibigay ni GoPro Hero 4 na update. Tapos, siyempre safety remove natin para di masira yung memory card. Then, ayan mga katots. Tapos na tayo sa laptop. Then dapat mga katots, yung battery nyo is full charge talaga. Itong battery nyo mga katots dapat is full charge para hindi maalintala yung pag-update natin. Okay? Saksak mo lang yan. Then saksak natin yung memory card. Hop, baliktad. Yan. Yan, nasaksak na po yung memory card. Tapos on natin. Ayan, nakikita nyo po yan. Ibig sabihin, successful yung paglilipat natin ng update, ng bagong update ng GoPro Hero 4 or any kind of Hero 4. Antayin nyo lang po yan mga katots. Kaya dapat yung battery nyo is full, yung hindi pa lobat, para mag-update po siya. Wait nyo lang po yan. Medyo siguro takes to 1 to 3 to 5 minutes po. Okay. Sana nakakatulong ako mga katots sa pag-update kung paano manually update yung GoPro Hero 4 natin. Okay, wait nyo lang po siya. Ibig sabihin po ng sign na yan is nililipat na po sa Hero 4 yung update. Antayin po natin siya mag 100% update. Ayun mga katots, so yun na, 100% updated. So ganun lang po kasimple mga katots. So updated na po ang ating GoPro Hero 4. So wait lang. So yun po mga katots, ganun kasimple kung paano po natin ma-update manually ang ating GoPro Hero 4. Yan, updated na po siya. Mas luminaw siya ngayon kaysa kanina. Mas gumanda yung graphics niya. And yan, okay na siya. So yun lang po. That's for the video, and don't forget to like, comment, and subscribe. Click the notification bell para updated ka sa mga bago natin i-uploads na video. Maraming salamat mga katots. Always keep safe. This is EmmanTOTStv. Always stay humble on the road. Peace. Alright? Pari na ito guys. Ito ko sa inyo. Pwede maging mic guys. So bawal lumabas. Bawal lumabas. Tinignan ko yung mga comments, review nila bago ko bumili. I wonder how, I wonder